Ade. Oh. Di mo ko pag-isturbon tayo inaayos ko ni maano kong bulbul. February 14 na. Pwede makautang. Mautang ka na naman. Mayo ka na naman korta. Uy, ano yan? Sabi mo napadara pa lang si mama mo. Tapos ngunyan mayo na naman. Pero grabe. Nagpainom kaya ako sa barkada ko. Duman. Puri naubos baga. Oh, kasi nakasaalan. Pinadarahan kang kwarta ni mama mo tapos pinainom mo. Piling mayamang ka kaya. Pakulkid kang maray. Akala mo mayamanon kang maray. Akala mo madalun ko hanapon ng kwarta. Di mo nga ni aram kung anong ginigibo ni mama mo duman sa abroad. Di mo aram kung ano ang pinapagal niya. Di mo aram ang pagal ni mama mo. Tapos ngunyan, mautang-utang ka, tamayo kang kwarta. Grabe ka, huldason ka kay sa kwarta min. Kung maggastos ka, magpainom ka, alam mo mayamanon ka. Di mo iniisip ang pagal ni mama mo duman. Tapos ngunyan, aba ano naman aki niyo. Pasiram-siram ka tapos si mama mo nagpapagal duman. Ano? Pakulkid, mayaman. Bore, grabe man. Grabe kang buhay mo. Baka nga rin ni-apudan, di mo malatiga apudan si mama mo. Maapod ka lang sa iya pag magad kang kwarta. Kung mayo-mayo ka ng panggastos, pangwaldas, pabida ka sa mga barkada mo, piling mayaman ka. Kinakaulay ko man to pa di si mama. Kinakaulay ko man to. Kinakaulay pero madali lang. Sos, purpunduhan mo ko pa di. Mga tira-tirada mo. Sa kuya ka pa mautang, kala mo papautang ang takaman. Diday na. Di na ako mautang. Nakakakulog ko mang buot pa di. Kadako ka nang sinabi. Kulugon man sa buot. Ay tamaya kung pakiaram pa di kung magkulog ang buot mo. Mayo kung pakiaram. Sinasabi ko lang ang totoo. O, ika pa siram-siram di tapos si mama mo sa abroad. Grabe ang pagal, grabe ang sakripisyo para may maipadara sa imo. Tapos ikaw waldas mo sa nang waldas ng korta. Kala mo madali lang purutan ng korta sa abroad. Di mo nga naaram kung anong ginigibo ni mama mo duman. Tapos ika, ay abaan naman pa di, painom mo siya ng painom, kala mo mayamanon. Masakito na napo ng korta pa di. Di basta-basta. Iniisip ko man yan pa di, iniisip ko man yan. Iniisip, boray nina niya, garo nga makang isip, pangayat na buhay mo. Garo baga makaman isip. Bore, grabe ka naman lugod pa di. Grabe ka naman kayan. Sos! Grabe kang buhay mo. Isipin mo ang pagal ni mama mo. Wag kung puro ka arak. Ilintihan mo na buhay mo yan. Maduma na lang lugod ko pa di. Di na ako mautang. Salamat na lang. Yo. Di dumamang ka na. Di gabos na oras pa di. Di gabos na kwarta ika ang mapainom. Di gabos na panahon ika ang mapainom. Di mo kayo inisip ang sakripisyo. Pagal ni mama mo duman. Di mo nga naarap kung anong ginigibo duman sa abroad. Porkit abroad ang mama mo, painom mo sa ng painom, pakulkid mo sa ng pakulkid. Ay aba naman na buhay yan. Maging practical ka boy. Di basta-basta ang kortangon yan. Sa panahon mo yan, di masakitan na napo ng korta. Kadako la kabataan ng araw ka yan. Ay inda. Sira ka mo dyan, sira nagbibideo. Aray. Bang! Puta, nagbibideo.